Bato ba topic kayo kung sino unang tatanungin? Makasagot. Unang makasagot. Kung sino unang makasagot? Oo. Ano ang pambansang prutas? Mangga. A. Mangga. B. Mansanas. C. Pakwan. Mangga. Ako. Mangga. Ano nakasagot Hindi, eh? sagot Oo, kami. na, Dapat eh. hindi ka mag-ano, hindi pa ako nakasagot. Dapat kung sino mag-ano ng tataas. Wala, alam na yung sagot eh. Hindi, mali yun. Hindi Sino pwede. lang unang ano? Hindi pa ako na, dapat treasure siya yan. Sa teacher. Doon ka. Siya unang tatanungin ko kasi siya na unang. Wala, mangga na yung uinom na ako. Hindi kayo inom! Ang iinom yung yung hindi, yung mali ang Oo, sagot. tama yan. Again. Ikaw yung unang sasagot ka. Ano ang pambansang laro? Pipili kayo, wag kayong sumagot. Sepak takraw. Hindi, wag mo na sumagot. Sipa. A. Basketball. B. Sipa. C. Tumbang preso. Tumbang preso. Sipa. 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 Hindi naman kayo mag-uunahan, hindi siyang sasagot. Ano siya sasagot? Ready? Tumbang preso. Tumbang Sipa. preso. Mali ka na. Sipa. Ako tama. Bakit? Sipa. Hindi nung pambansa yun ah. Sipa ang pambansang laro. Sipa. Oo, Ito ang sa ano? nilalaro din yan ng ibang Ito bansa. ang question mo. Kaya nasagot yun. Oo. Pag ikaw nasagot mo tong question na to, iinumin ni MJ yung nasa unahan. Sipa nga sagot ko. Eh, gamit ng iba yun eh. Question nga na yun, Leonard, di marunong ka Sige, pa sa ano. tanong nga. Ano ang sa kanya to ano ang pambansang puno? A. Mangga. B. Balete. C. Nara. Nara. Balete. Nara uno. Iinumin mo yan, tama siya. Yung sa'yo dito, Leonard, lahat yan, uubusin yan. Okay, sir. Ayoko na ito. Kadiri ito eh. Hindi yan. Pag nininam, walang panalo. Okay. Kailan ang kalayaan ng Pilipinas? Kay MJ na, Leonard. A. December 25, 1898. B. June 12. C. March 4, 1898. March. Kailangan Si. March yun diba si? C. Marso 4, 1898. Oh. Di mali. Ang araw ng kalayaan May. ay June June. 12, 1898. Ito yung question mo. Ano ang pambansang awit ng Pilipinas? Wala na Panghinirang. Yan, hindi panatang mga bayan. Panghinirang. Panghinirang. Letter C, panghinirang. Inom, ketchup. Inom yan lahat. Happy New Year, everyone. Ba't may itlog kasi? Sige. Buti nga, hindi sa labat yan eh. Di ba mainom eh? Ano yung sa labat? Ayoko. Ayoko. Hindi yung maano sa ano lang. Ano yan? Kanina na ang tanong, kay MJ, Leonard. kay MJ. Ako ulit sumagot eh. Mahirap na Ayaw lang. nga MJ. Sunod, Leonard. Sa anong rehiyo matatagpuan ang lamang ng Cagayan? A. Region 1, B. Region 2, C. Region 3. Region 1. Letter A. Mali ka, Region 2. Ikaw naman ang iinom. Yun, sana lang nasipti yan. Ikaw na. Ano ang pambansang sasakyan? A. Kotse. B. Kalesa. C. Motor. Kalesa. B. B. Tama. Leonard, ikaw na. Ano ang pambansang kasuotan sa paa? A. Chinelas. B. Bakya. C. Sapatos. Bakya, B. Tama. Easy. Napakuha mo naman ang mga tanong niya. Then, ano ang ibig sabihin ng Calabarzon? MJ. Kapite. A. Cavite, Laguna, Batangas, Ay, Quezon. salam. B. Calambala, Union, Bataan, Quezon. C. Catanduanes, Laguna, Batangas, Quezon. Hey. So busy. A. Tama.
Wala ka Rizal na binanggit eh. Oh? Wala ka Rizal na binanggit. Ay, kasama pa rin sa iyo. Oo. Papalunok ko sa iyo. Kasi yung isa, nasagot nyo na, di ba? Sino na sunod? Ako. Ako na. Siya ay nag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang inang bayan. Dr. Serzal. Dr. Serizal. Okay na, Dr. Serzal na yan eh. Dr. Serizal. Pero kayo tama, di ba? Hmm. Sunod. Tagal. Partida nakain pa. Partida nakain pa ako niya, nalalasing pa ako. Tagal. Saan ako nagkamali? Bagal. Okay na yun, panalo na eh. Wait lang. Nalala na ako, di ba? Wala pa Nakapag-ketchup eh. Ano ang ibig sabihin ng KKK? Ako. Hindi. Dapat paunahan, hindi yung ano. Hindi, ganun Oo, yun. kanina. Basta kung sino hindi makasagot, KKK. Oo. Sige, ABCD. Kapatid, kasangga, kaaway. A. Letter B. Ano ko kayo skin tab? Kurakot. Ugi-ugihan na lang eh. Ng katipunan. Letter C. Tataas-taas ang kagalang-galang katipunan. C. Tama, letter C. Dapat paunahan yun. Hindi pa unahan, napanood ko yan sa ano. Ay, meron pa pala ako dito. Pag wala na, tapos na yan. O, pag naubos na yon, kung sino makainom ng lahat, siya talo. Mga puputukan na sila, ang tagal oh. Kailan pinagdiriwang ang Birthday ko. Bataan Day? Itong dito ka itong bako. Oo. Dati ko Bataan alam yan. Day. Anong buwan pinagdiriwang ang Bataan Day? A. Enero. B. Pebrero. C. Abril. A. Enero. Abril. Abril. Alam mo na inom tong ketchup eh. Paborito kaya ni Leonard dyan. For the week na to. Kasi para... Dali naman kasi ng tanong mo. Dapat paunahan yun. O sige, paunahan na to for the win. Dadalian ka. Tapos ng kamay ko, napasok ko. Geng geng. Ito ay masarap at malinamnam na isda. Tilapia. Ano, Rin ang pambansang isda ng Pilipinas. Pangus! Pangus! Oh. Pangus! Wala pa nga eh. Uy! Sabi mo Ano? paunahan! Paunahan sa